Nagluluto na nga ng pagkain kung ano-ano pa iniisip. Binili-bili nyo ako, tapos hindi nyo ako kakainin. So sabi ko, sige, kakainin ka namin. Nag-usap kami. Okay, humiwalay ka naman. Ay, maawa ka naman sa akin. Huwag mo naman akong pahirapan. Ito na, natuloy na ang pa-special na dinner. Good morning! Happy Sabado! Naiinis ako, ang aga ko nagising. Alas 7 pa lang gising na ako. Sabado ngayon gusto ko mag-sleep in sana. Kaya lang wala lang. Gising na ako alas 7 guys. Tapos I stayed in bed. Kasi ayoko naman na bumangon ng alas 7. Anong gagawin ko? Tapos na ako maglinis. So we stayed in bed. Kasi si Dan, ginigising ko siya, kinukulit ko siya. Nandamay. Nagising ako ng maaga. Dapat magising ka rin. Nandamay. So ngayon, alas 8 na. We're up. Maaga pa din. Hindi ko din alam eh. Maglo-laundry ako ngayon. Tingnan niyo yung aking laundry. Pack. Did you unplug this? The steamer. No daw. Pero wala na. Hindi na nakasaksak. Check natin kung fully charged na ba siya. Sinarge ko siya kagabi after ko siya gamitin. Tingnan mo, wala pa. Isa lang yung nagbi-blink. Dapat matapos yung 3. Feeling ko siya yun eh. Nanisi na naman ako, pero baka ako lang yun, nakalimutan ko lang. You left the lights on. Here. Toilet light. Mag-ano siya, massage siya guys. Dun sa massage chair. Hala ni Gara! Gara, gini siya. Sinasadya niyang paingayin yung chair. Mamassage siya dun kasi masakit daw yung likod niya. Sore daw yung likod niya. Do you want coffee? Okay. Gawa tayo ng coffee. Tingnan niyo to si Danny Boy. Naligo siya. Akala ko naman kung anong gagawin niya. Naligo siya para maglinis sa labas, guys. Sana hindi na lang siya naligo. Naligo lang siguro siya after. Maliligo ulit siya after. Pero parang, sabi ko, para kasi ng oras naligo ka para lang maglinis sa labas. You okay? Do you need help? You took a shower just to clean. Yeah, I want to be clean. So what are you gonna do? Sorry? This is already full now. Huh? It's already full. Bilis naman. Parang nilinis niya dun, oh. Malinis na tingnan dun. Dito marami pang mga ano. Ano kasi, pag nalagay na niya dito, tapos napuno na, babagsak na naman yung ibang leaves. Walang katapusan to. Wala talagang katapusan ng kanyang trabaho. Feeling ko, yung mga yan, galing dun sa gilid ng bahay, di ba nag-pressure hose siya, tapos nag-accumulate yung mga dumi parang sa gitna or somewhere na in-accumulate niya yung dumi. So, nilagay na niya dyan. When are they gonna pick up the bin again? Meron siyang pinapakinggan, guys. Every week naman ata yung pick up ng green bin. Mag-laundry tayo, guys. I think 2 loads na naman yung gagawin ko today. Hala, malulubat kayo. Bilis nyo naman malubat. Uy, kakapalit ko lang sa inyo kagabi. Guys, I'm hungry. Luto na yung aking rice. Gagawa ako ng very simple na ulam lang naman. Yung udong, binigay sa akin ni Ate Cheryl. Thank you po, Ate. Asian Spices sa Para Hills. Basta i-leave ko yung address niya sa description box kung naghahanap kayo ng Filipino shop dito sa Adelaide. Maganda dun. Maganda dun kay Ate, kasi mabait pa. Ayan, 3 udong, 1 sardinas na saba, yung in tomato sauce with chili, and then, nandito na yung aking garlic at saka onion. Yun lang ang kailanganin at saka tubig. Merong nagbo-boil na ano dyan, itlog, kasi si Dan gagawa siya ng yung egg sandwich na may curd egg sandwich. Alright, let's put oil. I'm hungry. I'm hungry. Yung kinain kong breakfast is ano lang, yung egg biscuit na binili natin kina Ate Cheryl din. And now I'm hungry. Gusto ko kumain ng rice na may sabaw. Gusto ko tuloy mag-fried rice. Bukas. Nagluluto na nga ng pagkain kung ano-ano pa iniisip. Masarap to guys. Tapos ang dali-dali lang nito. Yung iba nilalagyan nila ng miswa, yung puti. Pero try nyo yung udong lang kung hindi nyo pa na-try kasi masarap talaga siya. Nakakamiss.
Hintayin ko lang na mag-translucent yung ating onion. Tapos ilalagay ko na yung sardinas. Okay, are you ready for my sardines? Wait, sardinas ba unahin o yung udong? Does it matter? I don't think it matters. Okay lang yan. Yeah, sardinas kasi dudurugin ko siya eh. Ayoko namang madurog yung udong natin. Sardinas it is. Ayan. Uy, ang sarap na niya tingnan. I-break ko lang siya ng very, very light. Dito na si Danny Boy. Bumili kasi siya ng bread roll para sa kanyang curried eggs. Magpa-break ka naman, isda. Please naman. Ayoko ng buong sardinas. Okay. Okay, thank you very much for your cooperation. Hello, my love. Hello. Eggs all done, I think. I think it's done. Okay. What did you get? Just for breakfast tomorrow. Okay. I need some cash out to buy these. So I've just got Okay. I-dispose na namin to ngayon because it's time. Yan na siya, guys. Yung nilagay ko dito is 3 cups. Yung cup ng rice, yan yung nilagay ko. Tapos naglagay din ako ng asin, pang dagdag lasa, but yun lang talaga. Rice is ready. Let's eat. Kain tayo. Si Dan kumakain na. Or are you finished? He is finished. I know, not yet. Ito yung ginawa niya. So, eggs. Nag-boil siya ng egg. Tapos nilagay niya ng curry powder. What else did you put? Sugar? No, sugar. Mayonnaise. Mayonnaise? Oh, cool. Tapos naglagay siya ng lettuce dyan. Ayan. Looks good, my love. Good job. That's not bad. It's not bad? Not bad. Nice. You look really good, my love. Thank you. You found the Red Horse Beer t-shirt. In my drawer. Nilagay ko talaga yan sa pinakailalim. Hinanap niya talaga, guys. Ay, nako. Nagtupi ako kanina kasi 'di ba nag-laundry ako. Tapos nilagay ko talaga sa una yung mga damit na hindi na niya sinusuot kasi lagi niya na lang sinusuot yung mga nabili namin sa Pilipinas. Yan at saka yung San Miguel. Yan na lang lagi. So nilagay ko talaga siya sa ilalim. Hinanap. Hinanap ng buwang. Uy, good one, babe. It matches your hat. It You does. look so guapo. Whereabouts is What are you looking for? sunscreen? Sunscreen? You have a sunscreen here. That one. Yeah, there. SPF 50, yeah. What? My neck and stuff. Where's that spray one we got? Spray? The one that's real shark about. It should be... Where is it? Yung belo. Just bring that one as well and keep that in your car. Hanapin natin yung belo. Mag-golf pala siya, guys. Kasama si Tony at saka si Mark. Asan yung belo na spray? Ayaw na ayaw niya dito sa belo na spray. Kasi pangit yung spray. Pero mas maganda kasi kapag spray yung sunscreen para madalian lang, diba? Hindi kagaya ng cream. Problema, nasaan siya? Uy! Mahanap ba? Tapos baka tinapon niya pala kasi ayaw niya nun. Alala ko, dinala namin yun sa bahay ng mama niya. Did we bring it back from your mom's house? Okay. Because we... Maybe not then. Yeah, we brought it to your mom's house. Punta lang kami Foodland, guys, before pumunta si Dan sa golf. What time do you have to leave? Once we've done the food, I'll go home, change my shoes, and I'll go. Okay, alright. Kasi what time is your golf? Very. Okay, so that's fine. Yung plano kasi talaga, yung original plan is ihahatid ko siya, tapos kukunin ko siya. So sabi ko, alam mo, ang haba ng biyahe. Ang gagawin ko lang talaga is kukunin ka, tapos susunduin ka para lang nasa akin yung car. Gawin na lang natin yung kailangan kong gawin. Tapos ikaw na lang magdala ng sasakyan. Bahay na lang ako. Tatapusin ko na lang yung ina-edit ko. Bibili kami ng ingredients para sa lobster mamaya. Because that's what we will eat tonight. Lobster. Yung binili natin online na hindi natin naluto ng Valentine's Day. Yummers. Bili lang ako ng sauce. Gagayahin ko yung sauce na ginawa ni Miss at saka ni Michelle because sabi ni Miss, sobrang sarap daw talaga naman. Tapos na kami. Mabilis lang. Meron silang pa shop, scratch, and win. So if you reach $30, meron kang isa nito. And we spent what? Like around $31? Let's scratch this. You can scratch that one. I can scratch this one.
So, meron silang dalawang scratches. Ito, for a chance to win $5,000. This one is like just any other prizes. Do this one. Ah, Yeah, one. one fountain tomato sauce. Ah. Why? Okay. Why? Okay. Do you wanna get that now? No. Okay, you scratch the other one. So we won one fountain tomato sauce. Unique code. Fuck it. Okay. Watermelons in the fridge. Potatoes. Lalagyan ko ng potatoes mamaya. What's that? Corn. Good job. What's that? Ah, I didn't even see that. And then sesame oil, probiotic drink. What else? Butter. A lot of butter. And then, ay! More butter. Hala, nahulog, babe. Ginger. There's 2 pieces of ginger there. There you go. What else? That's it. And onion. Perfect! Dito na siya, already na siya. Para mamaya. Sabi niya, kainin niyo na ako, please. Binili-bili niyo ako. Tapos hindi niyo ako kakainin. So sabi ko, sige, kakainin ka namin. Nag-usap kami. Ay, are you leaving now? Okay. Guys, hapon na. Gabi na, actually. 6:14 na ng gabi. Si Dan nag-text sa akin kanina na delay daw or parang na-extend. Hindi ko na maalala kung ano yung term na ginamit niya. Pero, 8 daw siya darating. I think parang originally 6 ata, tapos, or 6 matatapos, tapos siguro darating siya dito mga 6:30. Pero sabi niya baka daw 8 na siya darating ng bahay. Anyway, gagawin ko yung sauce. Again, gagawin ko yung ginawa ni Miss ha, kasi ito yung ating lulutuin today. Ching, ding, ding. And pinato ko din yung natural lobster stock. Yan yung binili ko sa Ferguson as well. Same shop ng binilihan ko ng lobster. So, tinuto ko lang siya kasi gusto ko siyang gamitin sa sauce, pangdagdag sa sauce ba. And sana makadagdag siya sa lasa. I'm pretty sure makakadagdag naman siya sa lasa kasi stock siya ng lobster. Anyway, yung gagawin ko is yung dalawa. Yung brown sauce na natutunan natin kay Manay. Tapos yung natatawagan natin sa isa, yellow sauce, na gagayahin natin yung recipe ni Miss. Ilalagay ko siya sa taas, guys, yung video ni Miss. Yeah, unahin ko lang yung brown sauce. May time pa naman tayo, mahaba pa yung time natin. Meron ako ditong nakahandang potato, corn, and then ito para to sa sauce, ginger, ito para sa sauce, onion, and then nag-crush ako ng garlic, na maraming garlic, yung dalawang buong ano talaga. Yan, dalawa yan. Crush ko siya gamit ito, oh. Nabigay ni Tita Sexy. Thank you, Tita. Thank you po. Ginamit ko siya kanina. Pakita ko sa inyo yung recipe ng brown sauce, ha. Wala akong exact measurement kasi wala naman talagang measurement si Manay nung tinuruan niya ako nito. Tansya-tansya lang. Pero ayan, screenshot. Sobrang tagal na nito. 6 of October 2018. Kinip ko talaga siya. Maglalagay tayo ng sesame oil, butter, almost 1 stick. So, in order na to ha. Ito na yung order kung kailan mo ilalagay. So, unahin yung oil, and then butter, and then onion, half ng onion. Siguro sa inyo dyan sa Pilipinas, 2 maliliit na onion kasi yung onion namin dito malaki. And then garlic. Yung sabi niya, naalala ko, 1 buong ganito. And then ginger, maraming ginger. Toyo or soy sauce. Ay, ano pa pala yan? Siguro mga olive oil lang yan. Nandito pa kasi yung sesame oil pala. And then oyster sauce. And then pepper. And then sugar. Ayun. Okay. Ayan, kung gusto niyo yan, screenshot. So, again, yan yung order. Tapos, tansya-tansya na lang kayo. Guys, tapos ko na gawin yung brown sauce. Tsaka yung itsura niya. Pero masarap siya. Natikman ko na siya. And hindi ko na siya nilagyan nung lobster stock kasi baka iba pa yung lasa. Okay na kasi siya eh. Dito naman yung ating mais at saka yung ating potato. So, binuboil ko lang yan siya. Lagyan natin ng asin actually. And then dito natin lulutuin ang tawagin natin siyang butter sauce kasi ang daming butter na ito nilagay nila Michelle at saka Miss. Wait, panoorin ko lang yung video nila ha. Feeling alright. Na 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 na.
butter una. Ito, madaming butter. Ipamelt muna yung butter, tapos, okay. Tapos, garlic. Manin mo na, ay, hindi pa pala nakaunto. Ito na din yung sauce ng ating, ng ating side dish. So, dadamihan natin siya. At saka yung hindi natin mauubos, ikikip natin sa fridge. At least nakaluto na ako, diba? So, ang dami ng butter na nilagay ko. Ayan. So, nagme-melt na yung ating butter. Lagay na natin yung ating garlic. Ang dami garlic, guys. Pwede off ko nga yung lights. Ang yellow mo kasi. Ayan. Much better. Ubusin ko to. Kasi napagod ako kakakrush nito. Ayan. Ay, ang bango. Ang bango na agad. Oh, yum. Ayan. Kapag amoy na natin yung garlic, ilalagay natin yung onion naman. So, itong onion, siguro mga half to ng onion. Half, tapos meron akong nilagay na more pa. Half daw, tapos may more pa. So, hindi siya half. More than half. Parang ewan naman kausap. May naamoy ko na yung ating. Ala, ang dami din ng onion. Perfect. Sunod ko na agad yung paprika, guys. Kailangan natin ng paprika. And then, sunod natin lemon pepper. Buti na lang, meron akong lemon pepper. Ayan, tama na ba yun? Dito muna kayo. Sakaling kakailanganin ko kayo ulit. Salt and pepper din, guys. Halo-halo. Feeling ko kulang yung paprika. Dagdagan ko ng paprika kasi yung kay Miss, napaka-red tingnan. Lagyan natin ng more pa. Aha, ang dami. Iyon ko nga. Tapos yun na. Parang hihintayin mo na lang na maging sobrang translucent yung onion. Tapos titikman mo. And kung may kulang, dadagdagan mo ng kung anong spices ang gusto mo. Guys, ito na yung ginawa nating sauce, yung kay Mace at saka kay Michelle na recipe. Nagtira ako ng konti dito kasi lalagyan ko siya ng lobster stock. Yung iba hindi ko lalagyan kasi okay yung lasa nito eh. Pero ito lalagyan ko just in case mas maging okay yung lasa niya. Dito yung aking lobster stock. Meron pa talagang ice dyan ng Uy. Ayan. Uy. Konti lang naman yun. Tikman lang natin, 'di ba? Baka naman mas masarap kapag may stock. Kasi kapag mas masarap siya kapag may stock, ilalagay ko 'to lahat dito. Pero just in case hindi, at least may nakatabi na akong sauce. 'Di ba? Okay, so while hinihintay natin yung sauce, ito naman yung asikasuhin natin. So yung binili ko, cook na siya, guys, para hindi ko na siya lutuin. Kasi sa ganitong laki, feeling ko mahirapan talaga ako lutuin siya. So, sabi ko, cook na lang yung bibilhin ko. And, hindi ko pa din na-try na magluto ng lobster. Na-try ko crabs, pero hindi lobster. So, ayoko namang ma-fail yung luto ng lobster. Kasi, ay, naku, ang presyo. Ilalagay ko kasi siya sa oven para mainit yung ating lobster. Uy, wait sa ha. Ay, malaki to, guys. 1.1 kilo to siya. Ay, ay. Parang may ice-ice pa ata siya sa crevices. Char. Wait, tikman ko lang yung sauce ko. Mas masarap yung walang stock. Ay, buti na lang nag-separate ako. Siguro masasarap siya, dadagdagan mo lang siya, pero wala naman tayong bahala na yan. Cut ko siya in half. Okay, humiwalay ka naman. Uy, maawa ka naman sa akin. Huwag mo naman akong pahirapan. Ayan. Ay, ang sarap! Ha, guys. Hirap nun pero okay na tayo. Ilagay ko lang siya sa oven ng mga ilang minuto. And then, mamaya ilalabas natin siya. Tapos lalagyan natin siya ng sauce. Guys, malapit na tayong matapos. Ito na yung brown sauce. Lalagyan ko ng brown sauce yung
mga ulo. Hindi ko lalagyan ng sauce yung tail kasi si Dan naman yung kakain niya ni. And mas prefer niya yung plain. Mas prefer niya yung like lobster na lasa talaga. Kaya ako gusto ko yung may sauce. So, lalagyan ko ng sauce yung ulo lang na part. Masarap kasi talaga tong sauce na to. Gustong gusto ko to eh. Si Dan gusto niya din naman pero mas bet niya yung plain lang. So, yung tail hindi ko lalagyan. Ito din yung ginawa nila Miss. Pero instead of brown sauce, yung ginamit nila is yung sauce na ginawa nila. So, yan. Oh my gosh. This looks so good and it smells really good. Kalami. Tapos, ibalik natin siya sa oven ng mga ilang minuto pa. Timing siguro na pagdating ni Dan. Maliligo yun. Tapos, ready na to. Ito na yung ating lutong patatas at saka mais. And naglabas din ako nito Thousand Island dressing para kay Dan din. Para marami siyang options. Ito na guys! Nandito na si Danny Boy. Timing na timing. Hello, my love. Ito na. Natuloy na ang pa-special na dinner. Pero imumukbang namin to ha. Ayun. Opak! Yung sauce, brown sauce, yung... Ay, sinalvage ko pala yung sauce na nilagyan ko ng stock kanina. Sabi ko diba hindi masyadong masarap kasi medyo maalat siya. So what I did was nilagyan ko siya ng konting tubig tapos naglagay ako ng sugar and now it's good. So nandyan siya sa side ko. And then yung sauce nila Miss na ginaya natin. And then nandito yung mga potatoes. Ayan. And then meron din akong Thousand Island dressing doon para kay Danny Boy. May rice ako. Plates there. Now, I will set up the camera for the mukbang. Guys, tapos na kami kumain. Parang wala lang nangyari. Nakalinis na kami. Si Dan, naghugas na. All done. How's dinner, my love? The best. Aww. Thanks, man. That's alright. Now, we will Netflix and chill. Are we gonna Netflix and chill? Yep. So, we will choose a movie. Magne-Netflix kami, guys. Pero yun na yung vlog. Sana, guys, nagustuhan nyo. Mag-chill lang kami ni Danny Boy. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys Focus. soon. Tomorrow. Be good, guys. Good night. Bye. Good night. Bye. Bye.